What is up guys? It's me again, the real negative mga kaibigan, and welcome back to another money making video. Ang pag-uusapan natin is kung paano kumita ng extra income online gamit ang iyong cellphone lamang at kahit nasa bahay ka pa at kahit sino ka pa. So yun guys, kung gusto mo matutunan yun, please make sure to click subscribe, click notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago tayong upload. At wag na natin patagalin pa, umpisa na natin agad ang video na ito. So bago tayo magsimula sa video natin, papakita ko muna sa inyo yung payment proof na nakuha natin. So meron tayong 0.002 BTC sa ating Coinbase account. So equivalent yan is $21.04 po. So ito po yung ating transaction details na makikita nyo yan sa mga screens nyo. At legit po talagang nakakakuha ng payout at pera dito sa application na ito. So yun guys, makikita nyo po ang ating link down below sa description. Click nyo na lang yung link dyan at ma-redirect po kayo agad sa ating homepage ng ating application. So pangalan po ng application natin is Match 365. So one of the viral and trending applications po ngayong 2019. So makikita nyo po, ito po yung itsura ng ating application, no? So kung bago ka pa lang at ngayon mo lang siya na i-download at mai-try, click mo yung upper left corner natin and then click mo tong login dito sa may taas. So makikita mo yung login dyan sa pinakataas and then login ka lang gamit ang iyong Gmail account. So after mo makapag-login, ang gagawin mo lang kailangan is click mo tong fixtures and then manghuhula ka lang or magpipredict ka lang ng mga games today dito sa ating selection. So let's say for example, ito yung napili ko. And then, i-vote mo lang siya kung home ba, draw, or away. So, kapag home, dito tayo sa right side. Pag away, dito tayo sa left side. So, pag draw naman, in between tayo, no? So, tabla yung laban pag ganon. So, yun guys, pwede nyo pong panoorin itong mga teams na to sa YouTube. So, naglalabas din sila ng mga streams dito. At may mga iba't ibang mga freebie rin sa mga iba't ibang mga websites. So, hanapin nyo na lang po. So, ang kailangan nyo gawin is mag-vote. So, mag-vote tayo kung home or away. So, click natin tong home. Try ko mag-vote ng home. So, yan na po yung pinaka-vote natin. So, ang gagawin lang natin is antayin lang natin matapos yung game. At makikita naman natin kung nanalo tayo dito. So, mag-notify yun sa atin. So, the more na mas marami kang i-vote, the more na mas malaki yung chance na manalo ka dito sa application, no? So, kapag nanalo ka dito at nakahula ka, sobrang dali lang naman manghula, di ba? At na-predict mo kung sino yung mananalo, magkakaroon ka ng MC coins. So yung MC coins na yun, pwede mo yung ipalit into bitcoins para ma-cash out sa iyong CoinsPH or Coinbase account. So papakita ko sa inyo kung paano tayo nagkakaroon ng MC coins, no? So click natin tong upper left corner and then punta tayo dito sa wallet. So makikita nyo, meron akong 100 MC dyan. So ang katumbas nyan is $0.12 lang po, no? So para mapag-convert tayo ng MC coins into bitcoin, click natin tong MC coin. And then click natin yung redemption. So ang gagawin natin is i-redeem natin yung ating available na MC coin. So click natin itong redemption all. And then lalabas dyan yung ating kung ilan yung main balance natin. So for example, naka 1,000 MC coins na ako, no? And then after that, click mo lang tong redemption sa may pinakababa. And then ma-redeem mo na siya at mapupunta na siya doon sa iyong BTC wallet dito sa app. So, minimum withdrawal, ang minimum redemption rather ng MC coin is 1,000 MC coins. So, pag bumalik tayo dito guys, so makikita nyo yung BTC wallet natin is wala pang laman. So, kapag napunta na dyan yung laman ng MC coins natin at na-convert na siya into BTC, magkakaroon na tayo ng chance para i-withdraw yung BTC natin into cash. So, click natin tong withdraw. And then, ipe-paste lang natin dito sa unang tab, unang section yung ating wallet address na makikita nyo sa CoinsPH or Coinbase nyo. And then, dito naman, lalagay natin dyan yung ating gustong i-withdraw amount. So, let's say for example, yung minimum withdrawal natin na 0.002. So, dahil insufficient balance pa tayo, example lang po muna yung papakita ko sa inyo. So, pag nailagay nyo na yan, ang gagawin nyo is click nyo lang tong submit sa may pinakababa. So after nyo maklik yung submit, magantay lang po kayo ng 3 working days or 3 business days para ma-process yung inyong withdrawal request. And then makikita nyo na yan agad sa inyong CoinsPH or Coinbase account na talagang darating yan sa inyong account, no, na makakapag-redeem at makapag-withdraw pa rin kayo. So yun guys,
Para sa iba at karagdagan pang mga detalye dito sa application na to, meron silang tinatawag na bonus pool dito kapag nag-i-invite ka. So, meron tayong invitation dito. So, optional lang naman yung invitation pero mas malaki yung kita kapag nag-invite ka na nag-invite. So, click natin itong si invite. And then, kung makikita nyo dyan, makikita nyo yung link down below dyan. Ayan po yung link. So, click mo tong copy. And then, pwede mo na siyang i-share sa iyong mga friends sa social media like Facebook, Instagram, Twitter, or whatsoever. Pwede ka rin gumawa ng sarili mong YouTube video para makagkaroon ka ng mas marami pang referrals. So, ang kailangan mo lang gawin is ipasa mo yung link at kailangan i-download po ng friends mo para magkaroon ka ng bonus. Ganun lang kasimple. So, every time at mas marami kang may invite, mas malaki yung chance mo na magkaroon dito ng spot sa 20 BTC or 2 million US dollars na bonus pool nila everyday. So, pinapamigay nila yan dun sa mga masisipag mag-invite. So, kapag kahit one invite ka lang, okay na yun guys, no? Magkakaroon ka na ng parte dito sa 20 BTC. Pero wag kang mag-expect ng sobrang taas kasi konti lang yung in-invite mo. Pero okay din naman yun, di ba? At least, meron tayong sure na bonus pool na makukuha kahit hindi tayo makapag-predict ng tama. So, yun na nga yun. Ganun na po siya gumagana, no? So, yun lang po guys ang aking ma-share sa inyo for today's video. So, kung gusto nyo pa ng part 2 kung paano tayo makakakuha ng extrang pera dito or mga tricks dito sa MC or sa Match 365, comment down below. So, comment nyo lang yung gusto nyo ang comment. So, sa lahat ng nagpapa-shoutout, comment lang kayo ng isa-shoutout nyo. So, sa lahat din na may mga request yan, comment lang din kayo ng mga request nyo. So, yun guys, maraming salamat sa panonood. And I hope na marami kayong natutunan for today's video. And please don't forget to click subscribe, click notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago tayong mga uploads. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. And again, this is me, The Real Negative, signing out. Peace!